So, what's up mga kachongki? So, nandito po tayo ngayon upang pag-usapan po natin kung paano po maglagay ng mga music background sa ating mga bidyong in-upload sa YouTube. So, para po, itong video po na ito guys ay para po sa mga baguhan. And kung gusto nyo po matuto, so nood lang po kayo ng video na to guys. So, bilang baguhan po, gusto ko pong i-share sa inyo yung natutunan ko sa pag-upload ng mga video o saan po sila kinukuha. So guys, sa video po na to, gusto ko pong malaman nyo na hindi po tayo dapat basta-basta nag-upload ng mga music, background, tapos nilalagay po natin sa ating mga video, tapos ina-upload po natin. Hindi po dapat basta-basta guys, kasi po pwede po tayong ma-copyright, lalo na po kung mahaba yung kanta na inilagay natin sa ating mga video, no po, at yung background. So ngayon guys, ituturo ko po ngayon sa inyo dito kung paano po maglagay at kung saan po siya makukuha na hindi po tayo makaka-copyright. So ayun po yung gusto kong share sa inyo o ituro, kasi po meron po akong isang video dun sa last video ko po. So ganito rin po yung tinuro ko dun, pero wala po siyang tutorial. So ngayon po ituturo ko po sa inyo kung paano po maglagay ng music and background sa ating mga video na ina-upload na hindi tayo nakaka-copyright guys. So alam niyo ba guys na napakahalaga na hindi tayo ma-copyright? Kasi guys, kung tayo po ay upload ng mga video, tapos puro naman po copyright, so wala rin pong saysay ang mga pag-upload natin kung puro copyright po ang ating ina-upload. So bakit ba nakaka-copyright? Kasi guys, sa mga nilalagay nating sounds effect, background ganyan, background music, so dahil po dyan pwede po tayong maka-copyright, lalo na po kung mga sikat na kanta ang ating nilalagay sa ating video, diba? So kasi po mga lisensyado po yung kanta na yan, so hindi po atin yan. So pag naka-copyright po tayo, so mababaliwala po at mawala na saysay yung in-upload natin, yung pinagharapan natin. So dito po sa video na to, tuturo ko po sa inyo kung paano kayo hindi maka-copyright at kung paano kayo kumuha ng kanta or background na walang copyright guys. Then pwede naman po tayo maglagay ng kunyari sikat na kanta, gaya na kunyari sample is Binaliwala. So yun po yung ilalagay natin sa musics natin sa video, pero hindi po pwede na sobrang tagal. So kailangan guys, mga 9 seconds, 8 seconds, ikakat mo na yung music guys. Yun, alam ko dun sa ganon hindi ka na makaka-copyright. Pero pag lumampas yung mga 15 seconds, 20 seconds or mas mataas pa dun, so guys, copyright na po yun. Copyright na po yun. So ngayon, pag-uusapan po natin at ituro ko sa inyo kung paano maglagay ng music and background na walang copyright. So panoorin niyo po to. So watch out lang po muna sa aking patalas. So ayan guys, ayan po guys, nandito na po tayo sa aking main screen. So pupunta po tayo ngayon ng YouTube. Then search po, lagay po natin na sample, music po yung gusto nating ilagay, music, funny music. So lagay po natin na royalty free funny sounds effect. Search. So ayan po yung mga funny sounds effect. So basahin po natin itong nasa unahan. 25 free sounds effect, copyright free sounds effect background. So pwede po yan, pwede yan guys. Nakalagay no copyright. So
testing po natin. Ito, testing natin ito. Paano nila sound effect for your vlog po. Mga free po yan guys. Ayan po, pakinggan natin. So ayan guys, nakita nyo po. So free po yan guys. Pwede po natin yung gamitin para sa ating music video, diba? Gaya nito. Ito guys, panoorin nyo. Ayan guys, puro non-copyright sounds effect yan. Pwede po natin gamitin yan para sa ating mga video. Isa pa guys, ito sample naman guys, background naman guys. Punta ulit tayo sa YouTube, search lang ulit natin na puro, lagi pong may royalty free background. Ito guys, free background music. So pili po tayo dun. Ayan, gaya lang guys. Ayan, gaya po na, no copyright yan, mga background video na yan. Ito, gaya nito. Ayan, mga no copyright po yan. Kita nyo po. So, ayan lang po. Ganyan lang po kadali. Pupunta lang po kayo dyan. Search nyo lang po sa YouTube. So, ang tanong naman po, paano naman po natin makukuha yung sounds na yun? So, example, dito tayo sa royalty background music. Ayan po dyan. Sample po. O, kunyari ito. Guys. Tingnan nyo po ito guys. Gaya po nito. Ready ang tibay. Hangat ang sarap at ibay resistensya nutrients. Bear Brand Fortified, ready to drink. So, may ads na siya. Ayan, diba guys, narinig niyo po yung sound. Skip po natin yung video. So, punta po tayo sa wag yan guys, kasi meron siyang ito, sample, ito guys. Ayan guys, yan. Ayan guys, ngayon post, tapos punta po tayo sa dito po. Pinutin po natin to. Copy link. Guys, copy link, huwag niyo po makakalimutan, copy link. Then back. Punta naman po tayo ngayon sa Google. Yan guys, Google. Punta tayo kay Google. Then type po natin na YouTube to MP3. So ayan guys, YouTube to MP3. So ngayon nasa YouTube to MP3 na po tayo. So punta naman po tayo ng YouTube to MP3 converter. Ayan guys. Ngayon, so ano bang gusto nyo? Video or music lang yung kukunin natin yan. Kung example po, gusto natin ng music, MP3 lang, lalagay natin sa MP3. Pag po gusto natin yung video, so MP4, pindutin nyo po, sabay, pindutin nyo po ito ng paste, dinan nyo lang po, tapos paste, then convert guys, convert, hintayin nyo lang po. So ayan guys, kino-convert nyo na po. So ayan guys, lumabas na download. So i-click nyo yung download. Antayin po natin. Ayan po, nagda-downloading files po. So ayan, check na, back na po tayo guys, back. Check na po siya ngayon. Punta po tayo ngayon sa video. Check natin yung ayun na guys, pumasok na po siya. Diba? So, ganun lang po kadali guys. Diba? Mga non-copyright po yun. Yun po yung mga pwede sa ating mga video na ginagawa. So, napakadali lang po. Sundan nyo lang po yung tinuro ko. Then, pwede nyo na po siyang gamitin. So, sana po nagustuhan nyo po ang tutorial na ito. At sana po huwag nyo na rin po kalilimutang mag-subscribe at mag-like and share. At pindutin nyo na rin po yung aking notification bell para lagi po yung update sa aking mga video. So salamat guys, hanggang dito na lang po. Salamat po.